Pero kung ayaw mo, please leave na lang. Don't comment anything. Kasi, I'm sure naman, kung hindi ka matutuwa, okay lang na huwag ka na lang manood. Huwag ka na lang din mo comment. Okay? So, babasahin ko to ng ng merong camera, diba? Kasi yung dati kong mga ginagawang video, walang camera na nakaharap sa akin. So, itatry kong magbasa ng nasa harapan ng camera. Kung magagawa ko.